ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng Pitupilyang Japanese National. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang umaga Pilipinas, masyong umaga mga kaaksyon na imbag na bigat kada kayo amin masantos, maabtal mo muli ka sa kabosan sa kinamin. Good morning po sa inyo lahat mga kaibigan, mga kaaksyon po natin. Araw po ngayon ng Miyerkules, mga kaaksyon. August 12, 2026 po mga kaibigan natin. Welcome na naman po muli sa ating paboritong programa sa radyo. Bago ba ng halian, Aksyon Radyo Hataw! At syempre sa ating Master Control, nariyan po Action Kenneth Villanueva at ako yung kasama mga kaibigan, Action Eka na Pasyon. At sa ating Master Control, nabangit ko na ulit. Nauulit ko. Action Kenneth Villanueva ho mga kaibigan. Hanggang 12 o'clock po tayo ng tanghali mga ka-action natin sa ating programang Action Radyo Hataw. Live na live po yan dito sa Action Radyo Pangasinan, level 61 kHz sa iyo mga talapi. Dali lamang yan. Tayo rin po yung online host sa ating Facebook page. Huwag niyo pong kalilimutang i-like at i-follow po yan para updated kayo palagi sa mga pinakahuling balita ho natin ngayong araw. Bueno, sa ating mga balita ho natin ngayong araw po mga kaibigan, mga kaaksyon. Pero bago yan ang magandang mga kaibigan, ang bibir ular sa may Tabang La Union. Pasilip-silip, pasulyap-sulyap, padaan-daan ang haring araw. Parang ikaw na dumadaan sa classroom ng crush mo nung ikaw ay high school.
Ganyan po ang kalagayan ng ating panahon ngayon. Baka may mga nagtatanong sa inyo, Action Ikam, kala ko ba aaraw ngayon? Bakit, pasilip-silip po ito? Bahagi po yan mga kaibigan ng panahon natin dahil ngayon nga po ay umihip pa rin po ang hanging habagat o southwest monsoon. O minsan may mananipis na ulap kaya nakasilip ang haring araw. Kung minsan naman mga kaibigan mga kaaksyon ay makakapalang ulap kaya nandidilim ang paningin. Este ang kalangitan. Okay, yung mga ka-action ho natin dyan. Ako, mga kaibigan, mga ka-action, tutok-tutok lamang po kayo, ha? Pero syempre, mas nabawasan na ho yung bilang po ng ulan sa atin ngayon kumpara nga ho netong nagdaan po na mga araw, ha? Ay napansin po ninyo mga kaibigan, mga ka-action, medyo less na yung ulan ngayon pero sa Dagupan City, Calasiao ay naapo, dalap din siya dyan. Ngayon, sa may good news naman tayo mga kaibigan, mga ka-action. Bahagyahong bumaba ang water level dyan po sa may Sinukalan River sa bayan po ng Santa Barbara. Ang bad news, yung tubig na bumaba papunta na sa Calasiao at Dagupan. Kaya si Action Kenneth makapampainawala hanggang panon to. Tani, naababalay danom dyan Sinukalan River. Makainawa ka la, Action Kenneth. Kami naman sa Dagupan ang mga problema po ngayon. Kaya yung mga ka-action ho natin dyan, ang mga tagapakinig po natin. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po mga ka-action natin. Ingat-ingat po tayong lahat mga kaibigan, mga ka-action po natin. Sa ngayon po, as of the latest monitoring, 10 a.m. monitoring po ng MDRMO Santa Barbara, ang Sinukalan River ho mga kaibigan, mga ka-action ay nasa 6.8 meters above sea level na ho. Ibig sabihin, nasa kwan po yan, above alert level, pero below critical level na ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Bahagya na hong bumababa ang tubig po niyan. Ayun nga lang ho, yung tubig po niyan, nagpupunta ho rito sa may Marusay River naman mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dito po sa atin mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, ako, Santa Barbara, yung mga matatagalan pa ho tayo ng bahagya, yung mga ka-action ho natin na nandyan, ako, standby po kayo mga kaibigan, mga ka-action po natin, ay pambihira ba naman na itong mga ka-action ho natin dyan, tutok-tutok lamang po kayo mga ka-action, sa iba naman mga balita ho natin, ang Dagupan City naman po mga kaibigan, mga ka-action. Uy, nako, may high tide pa rin po ngayong umaga. Kaya ito mga tagapakinig po natin na medyo kamot ulo tayo mga sir, mga mamsaglet, ito po, sa may bayan po ng Calasiao ho ngayon mga ka-action. Aba, may relief operation po sila na ibinibigay po riyan ngayon mga kaibigan po natin. Diba? Sige, abangan natin mamaya yan. Ay, mga claim stub po dyan, nag-order sila ng marami-raming isda, marami-rami hong bangus dyan po sa may bayan po ng Calasiao mga kaibigan, mga ka-action natin. Nagpapamigay sila ng fish dyan sa may Calasiao. Mga relief po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Sige, mamaya ho natin, Sige, sa iba naman pong mga bagay-bagay, mga balita po natin mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ang ilang mga ulat ho dito. Alam mo, trending ngayon yung simbahan ng St. John, Kasi dyan sa may St. John, lumalabas, na very, wala daw bahagyan St. John, Alam mo, yung akin lang naman, kino-compare nila. Kasi sa St. John, ang ginawa pala nila dyan, naghukay sila ng malalim na lalagyan doon sa baba, sa ilalim mismo, ng lupa, Naghukay sila dyan. May cistern dyan, kumbaga, imbakan ng tubig yan. Tapos noon, ipa-flush out doon sa labas. Ayan, nangyayari po riyan. Sabi nila, buti pa sa Dagupan, ganito, ganyan. Alam mo, kung minsan naiinis tayo kasi, syempre, ilang taon na yung mga proyekto na yan, may baha pa rin, di ba? Pero ito po, mga ka-action, to be fair din lang naman po, Gusto ko lang maging fair, mga ka-action. Gusto ko lang po maging patas po tayo. Iba kasi yung Action Kenneth, yung scope nung pagsasagawa ng solusyon dyan, di ba? Imagine mo yung solusyon dyan sa may simbahan, ilang square meters lang yan, Kapiranggot na square meters yan, Action Kenneth, maliit lang yan kung tutuusin, di ba? I-compare mo sa buong syudad, di ba? Iba yung framework, iba yung structure, di ba? Iba ho yung scope at limitation po nung sinasabi ho ng mga projects po riyan, mga kaibigan. For a city as large as Dagupan City, medyo matatagalan po talaga yung bagay ho na iyan, di ba?
Oo, pero we appreciate naman po yung concern ng ibang mga ka-action natin, ano? Eh kung nagawa niya ng St. John, yung simbahan dyan sa may bayan, di ba? Na maisagawa yung floodless po na lugar, di ba? Eh kasi po mga kaibigan, dyan sa may St. John, naghukay sila ng sobrang lalim dyan. Tapos meron silang motor na ginagamit dyan, parang water pump, Action Kenneth, para may flush out yung tubig at manatiling mababa yung cistern doon sa may ilalim po ng lupain nila, di ba? Well, I can say kwan naman, that's a very good engineering work. That's a good job po mga kaibigan sa engineering, no? Pero yun nga lang ho, hindi po natin yan maikakapit mga kaibigan dito po sa pangkalahatan po ng lungsod. Kasi syempre, hindi mo lang pwede hukayin yung malaking bahagi ng lungsod, di ba? Lalo na ho mga kaibigan, ang Dagupan City, BSL! Below sea level! Wow! I feel good! Diba? Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, kwan naman, we understand your anger. Nataintindihan namin yung galit po ninyo mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pero syempre, ang akin lang naman ho mga kaibigan, maging makatarungan tayo doon sa iniisip natin, di ba? Natural na magalit, natural na mainis tayo, lalo pag binabaha po mga kaibigan, mga ka-action. Yun nga lang ho talaga mga kaibigan po natin, mga ka-action po natin, ano? Mag-kwan ho tayo, mag-standby ho tayo, no? Maghunos dili tayo, ika nga. Okay lang magalit kayo, I don't care, no? Ang akin lang naman is maging reasonable enough tayo, ano pat hindi tayo nabubulag ng galit natin, na unjustified na ho yung hinihiling po natin, mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Are there lapses sa LGU? Yes, definitely. May lapses po talaga, mga kaibigan, mga ka-action po natin. No? Talagang may lapses po yan. We will not deny that, di ba? Pero to think na i-compare mo yung small scale structure like yung katedral ho ng St. John, mga kaibigan, dito sa buong kabuuan ng lungsod, ibang usapan ho yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Kaya tingnan natin, ano, tingnan natin kung ano pa yung sunod pa nilang gagawin regarding nga ho dito sa bagay po na ito, mga ka-action, no? Okay, samantala naman, dumako naman tayo sa ating karagdagan po mga balita po natin, mga kaibigan, mga ka-action. May namataan po na sama ng panahon dyan sa may Western Pacific bandang Hilaga, Northern Pacific, sabihin na natin, kailangan po ng bansa. Ito po mga kaibigan, mga ka-action, nakikita na ho ito bilang isang tropical depression ho, no? Kaya wala po itong pangalan kasi antay nila maging tropical storm po ito, mga kaibigan, mga ka-action. Pero ayon po sa latest weather model po natin na nakuha, mga ka-action, mukhang hindi naman inaasahan po na ito'y mag-landfall o direktang makaka-apekto ho rito sa Pilipinas. Magkagayon po man! Nakita ho natin dito, ano, sa mga models, ano, na itong circulation neto hong bagyong ito, mga kaibigan, mga ka-action, pwede hong magbigay ng impluensya sa southwest monsoon o sa habagat at tutulungan niya ito mag-maintain ng southwest wind flow dito po sa ating bansa, mga kaibigan, mga ka-action. Kaya ang maapektuhan po rito, western part po ng Luzon at Visayas po, mga kaibigan, kasamang Pangasinan dyan. Well, nasan bang Pangasinan sa mapa ng Pilipinas? Wow! I feel good! Ayan po, mga ka-action, ano? So again, no, direct landfall po, ano? Hindi po ito mag-landfall sa atin. Magiging malayo po sa Philippine landmass po itong bagyo ho na ito na binabantayan, mga kaibigan. Inaasahan po na ito yung magre-recurve papunta ho ng Japan habang ito yung napupunta ng panorte ho, mga kaibigan, mga ka-action. Magkagayon pa man, mag-ready ho kayo, mga kaibigan, mag-monitor po tayo, no? Sa mga official weather updates dahil maaari pa rin po magbago ang forecast po rito, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Alright, dumako naman tayo sa ibang mga balita ho natin, mga kaibigan, mga ka-action po, no? May nagtatanong sa atin dito, good day, Max Unecam, antoy chimpo tayo natin niya agaw. Ay, nako, di ba naiikon kanina? Sige, i-play natin, mga kaibigan, mga ka-action, ng DOST Pag-asa mamaya, no? Dahil titignan ho natin kung ano ho ang latest update ng bagyo rito. Pero mga ka-action, paalala sa lahat, ano? Ang San Roque Dam ho ngayon, nasa 263.17 meters above sea level na po. Mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ay, so malapit nang mapuno ang San Roque Dam po, mga kaibigan, mga ka-action. Very good po yan, ano? Kahit pa paano po, mga kaibigan, mga ka-action, tayo po ay makakapag-antay ho ng konti, no? Makapuno ho ng konti ang San Roque Dam. May tulong no, may bibigay po yan pagdating po ng El Nino proper ho sa atin, mga kaibigan, mga ka-action po natin, no?
Samantala naman, sige, pakinggan po natin itong si Chanel Dominguez po ng Pag-asa, mga kaibigan, mga kaaksyon, para sa kanyang balitang panahon ngayong araw. At kung ano po ang aasahan po natin na panahon ngayong araw po rito ng Miyerkules, August 12, regarding nga po dito sa ating kalagayan. Pero tulad na nabanggit natin kahapon, mga kaibigan, mga kaaksyon, nagaganda na ho ang lagay po ng panahon. At ito na nga, nakita nyo, pasilip-silip na nga itong haring araw, baga may mga pag-ulan-ulan pa rin po, mga kaibigan po natin. Pakinggan natin Chanel Dominguez ng Pag-asa sa kanyang weather report. Chanel, good morning! Patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat, ngunit inaasahan natin na babawasan na yung mga malawakang pag-ulan dulot nito. Magandang umaga, narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, August 12, 2026. Patuloy pa rin naman ang pag-iral ng habagat dito sa May Luzon. Makikita natin dito sa ating satellite imagery, meron tayong kumpol ng kaulapan or concentration ng mga kaulapan natin dito sa western section ng ating bansa. Kaya inaasahan po natin, dito na lamang tayo makakaranas ng mga pabugso-bugso ng malalakas na pag-ulan. Kita din natin sa ating satellite imagery na sa eastern section ng bansa natin, pati na rin dito sa may Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas na ang kanilang panahon. So ito na po yung good time po natin para maglaba. Samantala, meron tayong tropical depression na minomonitor dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan kaninang 3 a.m. sa layong 1,990 kilometers east ng extreme northern Luzon. Wala itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at patuloy itong kumikilos palayo ng ating kalupaan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin more on yung concentration ng mga pag-ulan ay nandito sa western section ng ating bansa. Particularly dito sa may Ilocos region, western section ng Central Luzon, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, pati na rin po dito sa may Marinduque. Samantala, yun po sa nalalabing bahagi, lalo na yung facing east po natin, magiging maaliwalas na or improving na ang kanilang panahon. Pero posible pa rin naman yung mga panandali ang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius. Lawag, 25 to 31 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 21 degrees Celsius. Tuguegarao, 25 to 33 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 26 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Dito din sa Palawan, inaasahan po natin yung magiging maulap ang kanilang papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na dito sa northern section ng Palawan. Para sa buong Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas pa rin ang kanilang panahon, pero posible rin makaranas tayo ng init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Then may mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin magdala pa rin ng payong, pananggalang sa init sa tanghali hanggang hapon, then yung mga posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon tsaka sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 27 to 34 degrees Celsius. For Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Dahil pa rin sa pag-iral ng habagat, meron pa rin naman tayong inaasahan na significant rainfall dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin na mga nakatira po dito dahil ilang araw na rin sila nakakaranas ng mga pag-ulan. Inaasahan naman po natin humihina na rin yung mga pag-ulan na nararanasan nila. Pero dahil nga po ilang araw na sila nakaranas ng mga pag-ulan, malambot na ang ating mga kalupaan. Kaya posible pa rin yung mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Pinapaalalahanan natin mga kababayan natin na makinig sa ating local government unit hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan po natin gawin. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:42 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:21 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Maraming salamat sa balitang iyan, Chanel Dominguez ng Pag-asa. At yan po mga kaibigan, mga ka-aksyon ng ating latest na report ho natin ngayong araw. So gumaganda na ang panahon pero may ulan pa rin po mga kaibigan. Yan po ang best na maaasahan po natin mga ka-aksyon. Ang oras 10:56 ng umaga, commercial tayo. Babalik na makalipas lamang ng palala. Aksyon! Radyo! Hataw! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters and our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. O ano? Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, maka-Diyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang Sand Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang Sand Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Sand Liniment Oil. Gawa ng Sand Marketing. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba.
wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Traffic na naman at papasok na ako ng opisina. Chilang habang hawak ko ang aking manibela, habang kanina pa nakakaranas ng mga pina at nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan. Huwag kang masyado mag-isip ng kung anong problema. Lahat ng yan ay merong paraan. Kung sa iba di ka panalo, pare ganito lang yan. Centrum Fuel mo lang yan. Di kalidad na gasolina dito matatagpuan. Lagi nga dyan ang Centrum Fuel kahit nasaan ka man. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso at puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan nating kasanggan. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isama ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Okay, alas 11:05 po ng umaga mga kaibigan, mga ka-action tayo po nagbabalik sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin po Aksyon Rica Pasyarat sa ating Master Control. Nariyan po Aksyon Kenneth Villanueva. Alam mo, nakakalungkot po mga kaibigan, mga ka-action natin, no? Sa Antonio, dilado mga basura ho, ano? Na-recover ko. Matapos nga ho yung mga pagbaha po riyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Alam po ninyo, nakaka-alarma tong bagay na ito, ha? Ang isang dahilan po kung bakit nagkakaroon ng mga ganyang uri ng pagbaha, dahil nga po sa mga nakabaraho ng mga basura po sa atin, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? At ang very alarming po rito, mga ka-action, binabato ng lahat yung gobyerno regarding po dyan sa bagay ho na yan. Alam po niyo yung basura, mga kaibigan, atin lang din yan. Problema din natin yan. It's everybody's problem ho, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Imagine mo, ito, magkaaminan tayo, imposibleng di nyo nagawa. Maghagis ang basura dyan sa kalsada, di ba? Ay, ang daming ganyan ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Huwag kayong hipokrito, ha?
Tapos magreklamo tayo, akin babarado rara yung ganyan, di ba? Ay nako, wag ko ganyan mga sir, ha? Okay, sige. Eto, good morning kay Ate Baby Bunso. Nakatutok sa ating ngayon online dyan sa may Barangay Tabang, Dagupan City. Good morning, Ate Baby. Magandang umaga sa inyo. Sana po nasa maayos po kayong kalagayan. Okay, sige. So, ito naman mga kinapapasukin ko natin si Tita Claire sa kanyang press conference ngayon sa Palasyo ng Malacanang. Talaga, may pa-press conference si Tita Claire. Sige, pakinggan natin mga kaibigan, mga kaksyon. Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Kung dati ay lubog sa tubig baha, ngayon hindi na binaha ang maraming bahagi ng Metro Manila sa likod ng malakas na pag-ulan sa mga nakalipas na araw dulot ng sama ng panahon. Bunga ito sa matatag na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang buong puwersa ng pamahalaan na masolusyonan ang problema sa baha. Kaninang umaga, personal na nag-inspeksyon ang Pangulo sa High Vacuum Self-Priming Drainage Trailer Pump sa Las Piñas City. Personal ding nagtungo ang Pangulo sa Verdant Covered Court upang kumustahin ang ilang mga evacuees. Sa kanyang pagbisita, binigyan diin ng Pangulo ang positibong epekto ng patuloy na dredging bilang temporary solution sa baha habang ginagawa ang ibang long-term solutions, kaya prioridad ng Pangulo ang pagpapatuloy at pagkompleto ng spillway sa Las Piñas. Ipinag-utos kay Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na suriin at i-update ang mga dating plano upang maisagawa ang spillway project sa lalong madaling panahon. Naniniwala ang Pangulo na makakatulong itong bawasan ang pagbaha sa Metro Manila. Napansin din ng Pangulo ang problema sa basura na bumabara sa mga kanal, partikular na sa Parañaque. Dahilan upang muling ipaalala ng Pangulo sa taong bayan na maging responsable sa pagtapon ng basura. Kasabay nito, ipagpapatuloy ng pamahalaan ang Waste to Energy Program, kung saan pinoproseso ang basura upang makalikha ng kuryente habang patuloy naman ang mga flood control project at pakikipagtulungan sa mga LGU para sa dredging. Kahit sa gitna ng sama ng panahon, patuloy na nagtatrabaho ang Pangulo na nagbunga naman ng magandang resulta sa ilang mga komunidad na dati ay binabaha. Ayon sa ilang residente ng Navotas, malaking ginhawa ang dala ng mga proyekto ng pamahalaan, kabilang na ang Oplan kontrabaha. Kung ikukumpara noon, malaya nang nakakagawa na ang mga residente ng kanilang mga tungkulin, bagay na hindi nila magampanan tuwing may baha noon. Mabilis na rin ang pagbaba ng tubig sa ilang bahagi ng Valenzuela City, Quezon City at sa San Juan kahit patuloy pa ang malakas na buhos ng ulan. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, sa panguna ni Chairman Don Artes, kabilang ang mga ito sa ilang mga lugar na sa Kalakhang, Maynila na hindi na binabaha. Dagdag pa ng MMDA, wala na ring bahang naitala sa ilang mga lugar sa Camanava at Las Piñas. Pero sa kabila nito, patuloy ang paalala ni Pangulong Marcos Jr. sa taong bayan na hindi hihinto ang pamahalaan sa pagtatrabaho upang tuluyang masolusyonan ang problema sa baha. Binigyan din ng Pangulo na kailangan ng pamahalaan ang tulong ng taong bayan na maging bahagi ng solusyon at iwasang dumagdag pa sa problema ng bayan, kagaya na lang ng pagiging responsable sa pagtapon ng basura. Ayon sa ulat, may ilang lugar sa Metro Manila ang nalubog sa tubig baha dahil sa tambak-tambak na basurang bumara sa mga daluyan ng tubig at mga ilog. Kahit na anong gawin ng administrasyon, kung ang bawat Pilipino naman ay hindi gagawin ang kanilang obligasyon, mahihirapan tayong masolusyonan ng mabilisan ang anumang problema na ating haharapin. Saan yung baka? Ang puhod po ngayon. Dip po yan, ilalim na yan. Pero ngayon po, Sek, ang laki nang ibinaba. Lalo na nung may pumping na tayo ulit. Mabilis po siya mawala ngayon. Laki na improvement.
Binabanggit nga ng mga residente na nakausap dati. Dati, maghapon ang baha na naranasan nila dito. Pero ngayon, kapag tumigil na raw ang mga pagulan, unti-unti na rin na humuhupa ang tubig, Kuyang Melo. Ito yung magandang balita na binabanggit sa atin ng mga residente. Kasi pag once na tumigil naman ng ulan, matik naman siya bumababa. Unlike before na continuous yung natatrap na yung tubig, so naggaganon na siya, nagsasalubong na yung from there na tubig. Opo. Dati ba, gaano malalim yung naranasan yung Last time po, kaya nasira nga rin sa sasakyan kasi ito, lagpas po yan. Lagpas po dyan. Ayun yung TV na yon. Lagpas doon sa TV. Nauupa agad. Kanina nga hanggang dito yung tubig Umupa naman kaagad. Salamat sa Diyos dito naman naisipan na ipagawa ng ganyan kasi malaking tulong din po sa amin na mga dito nakatira. Ay, ngayon, malakas ang ulan pero dito po sa Tansa, walang baha ngayon. Wala po. Bakit po? Buo po ang floodgate. Saka po hindi gano'ng malaki ang tubig. Okay. Kaya dati, nung nagpunta tayo dito, bumaha kasi sira ang floodgate. Opo. Kaya tempo sa malaking tubig. Tapos panay ulan. Pabahay na may seguridad, pamumuhay na may dignidad. Ito ang hatid ng Expanded 4PH program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga bagong homeowners sa People's Ville, housing project sa Davao City. Inilarawan ng ibang beneficiaries ang dating estado bago makamit ang pangarap na sariling tahanan. Lampas 2 dekadang nangungupahan at palipat-lipat ng tirahan. Ito ang pagkakapareho ng mga kwento ng kanilang buhay. Ngunit dahil sa pinaigting at epektibong pabahay program ng pamahalaan at sa pamumuno ni DSUD Secretary Jose Ramon Aliling, tapos na ang kanilang pagtitiis at paghihintay. Ang dating renters ay ganap ng homeowners ngayon. Ang proyektong ito ay pinagplanuhan, tinrabaho ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Dahil iyan ang nais ng Pangulo para sa ating mga kababayan at ito ay para sa mga taga Davao City. Isang maayos na pabahay, isang tunay na komunidad. Ngunit ang proyektong ito ay pilit na inaagaw ng ilang mapagpanggap na kahit wala silang anumang kontribusyon sa pagod ng Pangulong Marcos Jr. at ng DSUD, ay pilit bubulagin ang mga kababayan natin sa pamamagitan ng pagpapanggap na kanila daw ang proyekto na People's Ville sa Davao City. Taong 2023 na ma-approve ang development permit ng proyekto, noong 2024 naman ay inilabas ang Certificate of Registration ito habang ang building permit ay na-issue noong February 2024. Ipapakita ko po ang mga katibayan na aksyon ng pamahalaan patungkol dito sa People's Ville. Narito po ang development permit para hindi po tayo mabulagan at maloko ng ibang mga taong nagpapanggap na ang proyektong ito ay sa kanila at hindi sa kasalukuyang administrasyon. Ang development permit po ng People's Ville sa Davao City ay na-issue lamang noong July 18, 2023. Ito po ang pinalaking kopya ng development permit.
At kung mapapansin niyo po, nandito po yung date, kaya pinalakihan ko rin po para makita ng ating mga kababayan. Ito po yung pinalaking upper portion ng nasabing development permit. Nandito ang petsa, July 18, 2023. At maliban dyan, ang Certificate of Registration number 00024414 para sa Peoplesville 123 Condominium Project. Na-issue po ito June 20, 2024. Panahon na po ito ni Pangulong Marcos Jr. At pinalaki ko rin po yung pinaka-petsa na nakasaad po sa may bandang dulo ng nasabing certificate. Nandito po, June 20, 2024. At kasama rin po na ipapakita ko sa inyo ang building permit para sa Peoplesville, application 23008-243 na may petsang December 6, 2023. Ito po ang application for building permit. At na-issue naman po ito February 16, 2024. Ito po ang pinalaking may petsa ng nasabing dokumento. So, maging mainam po na maging mapanuri tayo at ang proyektong ito ay para po sa ating mga kababayan. Hindi para magpabida ang sinuman, kundi laan ito para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa Davao City. Sa pinakabagong ulat ng ahensya, nasa higit 2,600 units na ang tapos, habang nasa 4 na building na may 400 units ang kasalukuyang under construction. Ongoing ang development ng Peoplesville Project sa Kalinan District, Davao City. Dinisenyo ito upang makapag-accommodate ng 7,200 condominium units sa tulong ng 72 residential buildings. Isa lamang ang Peoplesville sa programa ang napabahay ni Pangulong Marcos Jr. para sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Malinaw ang hangarin ng Pangulo ang maghatid na maayos, ligtas at may dignidad na pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino. Dream ko kung magkabahay talaga. Tapos nung nakalipat ang parang hindi pa ako makapaniwala. You wake up ko talaga everyday na with joy talaga. Masaya kasi it seems that we're not left behind. Totoo po, mga taga Davao City, hindi po kayo maiiwan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Unang tanong po mula kay Jervis Manahan, ABS-CBN. Hello po, Yusek. Minatanggap po ang Pilipinas na $600 million na grant for healthcare. Alam naman po natin nakaka-appoint lang ng bagong Secretary of Health. Pero may plano na po ba exactly ang government how to use this para makatulong sa ating mga kababayan? Minabuti ko pong tanungin ang ating Secretary ng Finance, Secretary Frederick Go. At ito po ang kanyang mensahe at akin na lamang pong babasahin. Under the Strategic Objective Agreement for Integrated and Sustainable Health System, the Philippines and the United States will work together to achieve 3 key results that will reinforce the country's health system. Number 1, strengthen disease surveillance, detection, and outbreak response. Number 2, integrated health service delivery across disease programs. And number 3, strengthen domestic capacity to finance and manage the health sector. The initiative will also support priority health programs addressing human immunodeficiency virus, HIV, tuberculosis, TB, neglected tropical diseases, NTDs, and maternal, newborn, and child health, MNCH.
End of quote. So yan po ang mga programa kung saan ilalaan po ang naibigay po na grant ng US para sa ating health system. Next question po, Rafi Ayeng, Daily Tribune. Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, dugtungan ko lang yung tanong about sa DOH. Ano po yung marching order ni President Marcos sa bagong talagang DOH chief? Katulad po na nabanggit natin kahapon at inulit din po natin ang tanong. Muli, ang sabi ng Pangulo sa kanya, hindi na siya dapat pangbigyan ng panibagong marching order dahil kabisado niya na po ang nais ng Pangulo dahil siya nga po ay nagsilbing dating Presidente at CEO ng PhilHealth. Ang nais lamang po ng Pangulo ay matugunan lahat ang pangangailangan ng mga kababayan natin pagdating sa kalusugan. And of course, kailangan din po, hindi lamang po ang mga kababayan na pasyente, at kundi po pati health workers. Kung ano po ang kinakailangan na tulong at kung may kinakailangan po na obligasyon na bayaran ng ating mga health workers. At ito naman po ay nakasaad na at kinakailangan ng i-release. Kailangan po rin tulungan natin ang lahat ng ating mga health workers. And then second question po, dun sa reaction na lang ng palasyo, dun sa nakitang massive sea of trash na hinahakot ngayon ng Department of Public Works and Highways. Lubha po talagang nakakabigla in a way na isa ito sa makikita nating dahilan sa hindi pagdaloy ng tubig sa lagusan. So, ang nais din po ng Pangulo, noon pa naman natin ito pinapaalala, pero yung tumambad sa ating mga mata na dagat ng basura. Parang may lumalangoy, parang may gustong lumangoy sa dagat ng basura. Hindi ito ang nais natin. Nais natin ay magkaroon ng maayos na daluyan ng tubig, kaya kailangan itong ayusin ng ating pamahalaan, ng mga opisyal natin, pero ang nais din po nating lahat, ang nais ng Pangulo, lahat po tayo ay magtulong-tulungan. Hindi po kakayanin ng gobyerno na magtrabaho, pero ating mga kababayan ay pabaya ng pabaya. Tapos magtuturo kung sino ang may kasalanan. Lahat po tayo dito ay dapat kumilos. Hindi pwedeng nagkukuya-kuyakoy lang tayo lagi. Ma'am, di ba may panukala dati na itaas yung multa o ikakaso sa mga nagtatapon ng basura, lalo na dyan sa mga ganyan? Dapat po, unang-una po, mas makikita po ito ng ating mga ginagalang na barangay officials. Nasa kamay niyo po yan at kung makikita naman po at mayroong CCTV na cameras na nandiyan po, maaari naman po ito agad makita ng ating mga opisyal sa barangay. So doon pa lang po sana ay maayos na. Dahil malaki pong tulong kung mismong ating mga taga-barangay ay, although alam natin masisipag sila, pero mas magdoble pa po ng pagtatrabaho para po maiwasan natin to. Kasi tayo rin po lahat ang magiging biktima nito. Ng mga basurang itinapon natin, talagang babalik at babalik sa atin. And last from my end, ma'am, para hindi na ako balikan. Marami ka pa. Isa na lang. Yung sa EDSA busway po, itutuloy po ba ng DPWH yung kontrata nung contractor dun sa potholes? Okay, ang pagkakaalam ko po at nabanggit din po ni Sec. Vince, ito po ay i-examinin, i-assess kung ano ba talaga yung nangyari. Kasi kahapon nabanggit niya, meron lang tubig na parang na-stuck at hindi nakaagos lahat kasi pagka ganyan ang aspalto, kapag nababad talaga sa tubig, hindi nagiging maganda ang resulta. Pero hindi dapat na parang ganun lang kabilis masira. So ito po ay titignan mabuti ni Sec. Vince kung ano ba talaga ang punot dulo ng pagtungkab ng aspalto. Next question po, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Yusek, good afternoon po. Yusek, tungkol doon sa flood control pa rin, mukhang nagbigay ng statement si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang bagal daw ng investigation sa flood control. Okay. Kung titignan po natin ang history, sabi nga po natin,
nag-start po talaga ng masinsinang pag-iimbestiga mga bandang September, October, nung nakaraang taon. Pero wala pa pong isang taon, pero marami na po ang naimbestigahan, marami na pong na-issue na warrant of arrest at paulit-ulit na lang po ako na sinasabi ito. At kung nababagalan po ang isang mayor, katulad ni Mayor Benji Magalong, kung balikan natin ang mga kwento at istorya, taong 2019, inamin ni Mayor Benji Magalong na sinimulan niya nang mag-imbestiga patungkol sa racknetting. 2019. Pero na-call out siya ni Secretary or rather Senator Trillanes taong 2025. September 10, 2025 ay na-call out siya at sinabing matagal na naimbestigahan ang racknetting according to the mayor. Pero wala pa siya napangalanan at wala pa siyang na-idemanda man lang. Ayon din kay Senator Trillanes, di umano, ay parang mayroong kinakatakutan na mabulgar na pangalan. At sa isang interview din naman, October 20, 2025, inamin ni Mayor Magalong na 2019 pa ay sinisimulan niya ng imbestigantong racknetting. Pero 6 na taon ang lumipas, wala pa rin siyang nagawa tungkol sa issue ng racknetting. So, sino po ba kaya ang mas mabagal? Kung merong kakayanang mamintas at magturo, dapat ay may kakayanan din kumilos para makatulong sa gobyerno at hindi puro pamimintas lang ang alam at pamilya. Meron ding Yusek, na binanggit naman doon sa ongoing impeachment trial si Mayor Magalong. Ang sabi niya, meron siyang i-implicate na ilang mga House impeachment prosecutors na meron naman ng budget insertions. Nakikita ba ng palas sa Yusek na makakasira ito doon sa credibility ng hanay ng prosecution? Muli, no, kung sino man po ang mga prosecutors dito, kung anong nagaganap na proseso sa impeachment, ay hindi naman po hahadlangan kung anong mga issues sa kanila. Pero muli, galing muli ang komento. Sir Alvin, kanino ulit galing ang komento? Reportedly kay Mayor Magalong. Mayor? Mayor Benji Magalong. Okay. So muli, no, sinabi ni Mayor Magalong na involved ang mga ito sa anomalya, tama, corruption? Budget insertions. Project insertion. Okay. So in other words, marami siya muli nababanggit na mga issues. Pero wala pa rin siyang napapangalanan. Nandiyan pa rin po, siguro mas maganda po na hingin nyo rin sa kanya kung ano yung naging resulta sa 30-30-30. Saka yung 777. Namatay ang issue, walang anumang naimbestigahan. And at the same time, meron din siya sinabing 90% di umano ang corrupt sa House of Representatives. Pero wala pa rin siya napapangalanan. Maski na po, patungkol sa EJK, sinabi niya na alam niya na maraming pumatay lang para pumatay. At may report siya. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin siyang narireklamo patungkol sa mga nang-abuso di umano sa EJK. And maganda po sigurong ito mabanggit dahil nung siya tinanong naman patungkol sa impeachment trial na kinakapalooban or involving the Vice President, ang kanyang sinabi lamang ay, I would like to invoke my right to remain silent. So, parang magkaiba ang kanyang panuntunan pagdating sa ibang tao at sa Vice Presidente. Next question po, Let Narciso, DZRH. Good afternoon, Yusek. May panukala po si Senator Chis Escudero na palawigin ng 5 taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan, which could effectively postpone the BSKE scheduled for November. May kahalintulad rin po ng mga panukala sa Kamara.
Bukas po ba si Pangulong Marcos na muling ipagpaliban ang barangay at SK elections? Sa ngayon po ay dapat mabasa muna kung ano man po ang kanilang panukala. Hindi po maaaring sumang-ayon agad. Hindi pwedeng sumang-ayon or hindi sumang-ayon hanggat hindi nakikita kung bakit kailangan ng ganitong klaseng panukala at bakit kinakailangan ma-postpone. So, mas maganda bago po sumagot ang Pangulo patungkol sa ganyang issue ay makita niya kung ano nilalaman ng panukalang ito. Ang isa po doon sa mga nababanggit sa mga panukala ng mga babatas, yung krisis sa enerhiya. Siguro mas maganda po kung ma-justify talaga na dahil sa krisis ng enerhiya ay dapat i-postpone ng ilang taon. For next year po, meron pong for 2028. Siguro dapat ma-justify. Hindi naman po agad pwedeng sumang-ayon or hindi sumang-ayon ang Pangulo. Napag-usapan po ba ito sa LEDAC? Hindi po. Next question po, Chris Jose Remate. Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, tanong ko lang po. Kamusta na po pala yung investigasyon ng sa mga nakikitang casket sa iba't ibang lugar na may anti-China, anti-communist? Ang pinakahuli ko po na nalaman ay under investigation ng PNP at hindi po nila ikinasisiya yung mga ganitong klaseng mga gawain. At kahit nga sinabi natin na meron lahat tayo na freedom of expression, pero depende po kung ano ang inyong ipapahiwatig, kung meron pang pang-aabuso o meron bang pananakot. Kaya po yan ay inimbestigahan ng PNP. But later po, I will try to inquire from the PNP ano yung pinaka-latest na nakuha nila na mga na-gather na data patungkol po dyan. Meron po ba kayo naiisip kung sino yung nasa likod ng pagpapakalat ng mga kabaong na to? Meron, personal, syempre may naiisip ako, pero hindi importante ngayon kung ano yung naiisip ko. Thank you, ma'am. Next question po, Ivy Reyes, Bilyonaryo. Hi, ma'am. Our Chief Presidential Legal Counsel, Annalisa Logan, is applying for the position of Deputy Ombudsman for Luzon. Nakarating na po ba ito sa Pangulo at komento po ng palasyo? Ang naibigay lang po sa akin na impormasyon ay yes, opo, nag-apply po siya. Yun lang po yung nabigay sa akin na impormasyon. Huling tanong po, Julie Baiza, 1PH. Hi, Yusek. Recently po nag-post si First Lady Liza Araneta Marcos ng photos with Miss Chris Aquino. Meron po bang, kumusta po yung naging meeting nila? And kung meron po bang mga napag-usapan na pwedeng ma-share? Actually, I tried to ask the First Lady about that. Wala pa siyang nasi-share sa akin. Pero nakita naman natin kung ano yung pahiwatig ng pagbisita ni Miss Chris Aquino at ng kanyang mga anak. Nagpapahiwatig ito na maganda ang kanilang relasyon. Kung ano yung kanilang napag-usapan, wala pong naibibigay sa akin at kung meron man ay baka hindi pa ako allowed sabihin to. But definitely, masaya naman sila. Pero pag naibigay sa atin ni First Lady, ang mga magaganda nila naging usapan, isi-share ko naman yan sa inyo. Yun na pong huling tanong, Yusek. Back to you. Maraming salamat. Pagmamahal at suporta ng pamilya ang isang dahilan sa tagumpay ng isang tao. Ang isang public servant na tunay na naglilingkod para sa bayan at hindi para sa sarili lamang. Ang suporta ng pamilya ang isang importanteng dahilan ng kanyang tagumpay. Katulad ni Pangulong Marcos Jr., hindi lingid sa ating kaalaman na ang pamilya niya, ang First Lady Liza Marcos, at ang mga anak niya ay buong-buo ang suporta sa mga plano at aksyon ng Pangulo. Ngunit hindi lang sila ang nagpamalas ng pagmamahal sa Pangulo, kundi pati ang kanyang kapatid na si Miss Irene Marcos Araneta. At isama rin natin ang hindi matatawarang pagmamahal ni Miss Amy, or mas kilalang Little Amy noon. Sa huling video ng Pangulo ay doon natin namalas na ang pagmamahalan ng magkapatid ay hindi matatawaran. Walang kaduda-duda. Si Miss Irene ang nasa likod ng magandang kausuutan ni Pangulong Marcos Jr. noong huling SONA nitong Hulyo. Kitang-kita ang pag-aaruga ng bunsong kapatid
na si Miss Irene sa Pangulo, pati na sa First Family. Marami ang naantig na damdamin sa nakitang ito, behind the camera. Behind the news ay may isang Miss Irene, isang kapatid na nagpapangiti sa ating Pangulo, nagpapagaan din ng dalahin. Isang kapatid na nagbubukas ng daan para malagpasan ang mga balakid. Hindi isang kapatid na gumagawa ng problema para madagdagan pa ang pasanin sa balikat ng ating Pangulo. May kasabihan nga tayo, ang tunay na pagmamahalan ng magkapatid ay tulad na isang matibay na puno na may iisang ugat. Hindi matitibag ng anumang bagyo, hindi magigiba ng anumang dilubyo. Ang mga damit ko, mga lalo na mga barong ko, ay ang kapatid ko si Irene. Siya ang naghahanap, laging naghahanap yung pag may nakita siya na magandang barong o magandang damit, ay kukunin niya, sasabihin niya, oh, gamitin mo ito. Siguro mga 1 month before nung SONA, meron na siyang pinadala na barong, sabi niya, ito 5 magandang barong, mamili ka. At lagi po natin tandaan, ang bagong Pilipino ay masipag at ang bagong Pilipino ay masipag at tunay na gumaganap sa tungkulin. Hindi pa kuya-kuyakoy at mas lalong hindi pa bida na umaagaw sa trabaho at pagod ng iba. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Sarap ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil, gawa ng SED Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Okay mga kaibigan, mga ka-aksyon, nagpapalik po sa Radyo Hataw, nakasampor niyo muli aksyon ng kabsara pasyarat sa ating Master Control, Aksyon Kenneth Villanueva. At ina nga po inatunghayan po ninyo mga kaibigan na ito hong press conference po ng Palasyo ho ng Malacanang regarding nga po dyan sa mga nangyayari, ginagawa ho nila para po kahit paano makapagbigay ho ng kaunting tulong Pero mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin dito po sa ating mga karagdagan pong mga balita ho rito Uy, breaking po mga kaibigan DPW Secretary Manny Bunuan testified na si Undersecretary Bernardo submit sa kanyang listahan ng mga infra projects para kay Senator Bongo Robin Padilla sa 2025 po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin Yan ay ayon nga po sa latest po na nagaganap po dyan sa may tawag dito sa may impeachment, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Ay pambihira to kung legit po ito mga kaibigan, mga ka-aksyon dyan po sa mga balita ko na yan mga kaibigan, mga ka-aksyon lumalabas po na eto hong nagkakalaglagan sila dyan sa may mukhang kulang na yata yung nayabot dyan po sa may naganap po mga kaibigan na impeachment sa may Senado ho mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin anyway, mamaya babalikan po natin yung kabuuan po ng mga bagay-bagay po na yan pero mga ka-aksyon po natin sa ating karagdagan pong mga balita ho dito itong ating karagdagan pong mga balita
Nag-umpisa na nga ho kanina itong ika-15 araw po ng impeachment trial dito kay Vice President Sara Duterte ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon, na kung saan ay 18 senador ang nagsilbing senator judges sa pagpapatuloy po ng paglitis po, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. At patuloy pong binabalikan yan, mga kaibigan, mga aksyon, from time to time. May kibalita ho tayo dyan sa bagay po na yan. Samantala naman, meron tayong public service announcement po rito, mga kaibigan, mga ka-aksyon, galing po sa ating Panelco 1, mga kaibigan po natin. Monday, August 17, Monday po yan, 1 p.m. to 5 p.m. Ang affected area po, mga kaibigan, Madarang Compound, Batang Infanta. 4 na oras kayo walang kuryente ho riyan. Relocation po ng distribution lines, relocation ho ng pole, at service drop wires at kilowatt hour meters po, mga ka-action po natin. Antayin ho natin yan, ha? Kaya ito, mga tagapakinig po natin, mga ka-action, ako, ingat-ingat po kayo, ha? O yan, sa may Dalongge, Santa Barbara, pambihira, lubog na elementary school po nila dyan, kita na mo, ha? Halos dibdib na ho, mga kaibigan, mga ka-action, ho. Tignan mo ito, Action Kenneth, ha? Halos dibdib na yung tubig dyan sa may Dalongge, malalim talaga dyan, ano? Dalongge, yung lampas mo ng Talibaw, di ba? Tama, di ba? Pagkakuan mo doon sa may yung irigasyon sa kabila, Dalongge na yun, di ba? Tapos pag direction mo, parang G-Max atang labas doon, di ba? Yun. Nako, pambihira ito. Tinan mo, kalalim mo. Na-upload ni Kapitan Angel Tamayo ho, mga kaibigan, mga ka-action. Pambihirang yan. Sige, pinost ni Kapitan Angel Tamayo kanina lamang ho, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Mag-iingat po yung mga ka-action natin na dyan po sa may Barangay Dalongge, sa bayan po ng Santa Barbara ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Good morning, Action Ikam. Kain po tayo ng mainit po na pinapaitan. Ang sarap naman niya. Sige, enjoy po, ano? Mamaya ho, naway makapunta kami dyan sa lugar po ninyo. Makapag-enjoy tayo ng kaunting pinapaitan po, ha? Saan ba yung lugar nyo? Ibulong mo naman. Kami ng bahal ni Action Kenneth dito. Iwan na namin trabaho namin dito, ha? Ito naman, sabi rito, ganyan, Action Ikam. Tara po, lunch na po tayo. Tinola pong sarap naman. Tinolang lunch po nila, mga kaibigan, mga ka-action. Sige, mamaya, babalikan po natin yan, mga kaibigan, mga ka-action natin, ha? Dito naman po sa ibang mga balita ho natin, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo sa ating pangangalap po ng mga balita ho natin ngayong araw. At sa atin pong karagdagan po hong mga ulat galing po sa labas ng himpilan. Abay, babaeng online seller, binaral sa ulo, patay. Pambihira po yan. Mga kaibigan, mga ka-action, detalyahan natin itong balita ho na ito, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? At meron po tayo ibang balita ho, mga kaibigan, sa ibang lalawigan ho, no? Beauty queen at fiancé, patay sa road mishap po, mga kaibigan. Aksidente ho yan. Pero balikan muna natin ito, mga kaibigan. Itong itong online seller po na binaril, ha? Isang tama ho ng bala sa ulo ang pumatay o kumitil sa buhay ng isang 38 anyos na online seller. Makaraang baralin po ng armadong lalaki sa Barangay Pastel, Cebu City. Ayon po sa report, mga kaibigan po natin. Sa report ko ng Cebu City Police, kilala ng biktima bilang si alias Eve, may asawa at residente na naturang lugar. Ayon sa investigasyon, nangyaring insidente sa tahanan ng biktima sa Barangay Pasil ng lungsod habang nagpapahinga sa may sala bandang alas 3 ng hapon nitong linggo. Bigla na lamang dumating ang suspect niya alias June, 34 anyos at tuloy-tuloy na pumasok sa tahanan ng biktima. Armado ng hindi natukoy na kalibre ng armas, binaril nito ang biktima na nakahiga sa sopa na nasa poldang bala sa ulo. Agad namang natatakbo patakas ang suspect pero hinabol ng mga residente sa kakinuyog bago pa man dumating ang mga pulis, kaya't ito po ay naaresto. Sa tala ng pulisya, ang suspect ay may record na dahil sa mga naging kaso sa illegal na droga at umunoy dahil sa pagiging hard killer o hitman nito. Ay pambihira. Ayun ang tanong dito, sino nagpatumba dito kay babae, kay online seller po, mga kaibigan, mga ka-action. Ayan po ang titingnan dito, mga kaibigan, mga ka-action natin. Samantala sa Isabela naman, patay ang isang beauty queen at kanyang niya fiancé. Makarang aksidenteng sumalpok ang kanilang kotseng sinasakyan sa isang nakaparadang truck sa National Highway ng Barangay Minante 2, Kawayan City, Isabela.
Kinilala mga nasawi bilang sila Mutya ng Kawayan 2023 Alexis Ann Ramos, 25 years old, at ang boyfriend niyang si James Miguel, 30 anyos. Si Beauty Queen Alexis Ramos ay nagtapos ng Business Administration sa Our Lady of the Pillar College dyan sa may Kawayan, mga kaibigan. Mga ka-action po natin ay pambihira, nakakalungkot naman, kabata-bata pa nitong mga to. Sa ulat po ng Ordaneta City PNP, nangyari daw ang insidente sa kahabaan ng highway ng lungsod habang lulan ng magkasintahan ng Vios sedan kung saan hindi umano napansin ni Miguel ang truck na puno ng kargang palay na nakaparada sa tabi ng kalsada. Sa lakas ng pagkakabangga, nagtamo ng matitinding pinsala sa katawan ng dalawang biktima kung saan ang Beauty Queen at nobyo ay kapwa-direkta ng dead on arrival sa pagamutan. Eto pa mga kaibigan, eto matindi Desidida raw ang pamilya ng mga biktima na sampahan ng kasong double homicide ang driver ng truck sa pagkamatay ng magkasintahan. Ang dahilan, hindi raw naglagay ng warning device sa lugar. Tingnan natin mga kaibigan ang investigasyon po ng pulis regarding dyan sa bagay po na yan. Pero nakaparking na, Action Kenneth. Sige, tingnan natin. Ayan, tanong, kailan ba nangyari? Araw ba o gabi? May visibility ba? May ilaw ba mga kaibigan, mga ka-action? Kasi sinusunod din dyan kung minsan mga kaibigan. Ano mo yung doctrine of last clear chance? O last clear chance doctrine? Yan ang huling tinitingnan dito. Kung minsan kasi, hindi porke ikaw yung agrabyado, ikaw yung agrabyado talaga, hindi. Kasi may last clear chance pa tayong tinitingnan. May pagkakataon pa ba yung kabilang partido na umiwas, mga kaibigan? Kung meron at hindi niya nagawa yon, ang tanong, bakit? Kung meron naman, mga kaibigan, hindi niya ginawa yon, ayan, pwede siyang madarin sa may last clear chance doctrine ho, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Sige, antayin natin yan mga kaibigan na magiging investigasyon po sa bagay po na iyan. Ako, binibigyan ko kayo ng notice regarding dito, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Binibigyan namin kayo ng update regarding po dyan sa mga nangyayari ho na ganyan. Para may kaalaman tayo sa mga bagay-bagay. Eto, naku, pambihira, technician, kinatay ng magkapatid, bugbog at saksak sa katawan ng tinamo ng isang computer technician na napatay ng magkapatid, kamakalawa, dyan sa may Quezon City. Idinekla ng dead on arrival sa pagamutan ng biktima na si alias Ramos, 47 anyos, may live-in partner at residente ng barangay sa Uyo, habang agad namang naaresto ang magkapatid na suspect na sila alias Roylin Binata at Erwin, 31 years old, security guard. Pambihira. Sa record ng CIDG, mga kaibigan, ang alauna daw na madaling araw nitong Lunes nang maganap ang insidente sa covered court sa area 5A Naval Street dyan sa may barangay dyan sa may area ho mga kaibigan, mga ka-aksyon, barangay sa Uyo nang nabanggit ho na lungsod. Batay po sa investigasyon mga kaibigan, eto sinasabing nahuli raw ng magkapatid na pumasok sa kanilang bahay ang biktima at nagtangka umanong magnakaw. Di lang pala technician Action Kenneth, oo, akya bahay din, Dahil dito, pinagtulungan mo ng bugbugin ng mag-utol ang biktima kung saan hinampas ng tubo ang ulo hanggang sa ito'y bumagsak na lang sa semento. Hindi pa nakontento, isa sa magkapatid ang kumuha ng kutsilyo, ay pambihira, sumobra na at pinagasaksak ang biktima at tumakas. Sa isinagawang follow-up operation, nahuli ng mga otoridad ang magkapatid at ngayon naharap sa kasong murder. Ayun pala, Action Kenneth, mukhang napasobra din, Oo, apasobra din. Apasobra mo, pambihira itong mga to. Oo, Okay na sana yung binugbog tapos hinampas. Sige, bumulagta na. Pambihira, sinaksak mo pa. Bumulagta na ka, sinaksak mo pa. Baka nadala na siguro, baka nadala na ng emosyon niya mga yan, Ay, pambihira. Ito mga kaksyon na palaala, ang self-defense kwan po yan mga kaibigan. Ang goal ng self-defense, ito para sa mga listeners ko natin, ma-disarm yung kalaban mo. Yun lang yun. Yung hindi na siya maka-incapacitate. Ibig sabihin, hindi makagalaw, hindi na makalaban, hindi na kayang lumaban. Ayan, di ba? Yan po yun. Mga kaibigan, mga ka-action po natin, Pero pagka if it's beyond that, mga kaibigan, mga ka-action po natin, hindi na self-defense yun. Violence na ho yun. Mga kaibigan, mga ka-action po natin, Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, pambihira po mga kaibigan, mga ka-action,
Check nyo ho ng mabuti po yan. Siguraduhin po ninyo, pag may nangyari sa inyong ganyan, huwag naman sana, ano? Pero pag dumating sa puntong ganyan, mga kaibigan, mga ka-action, ano? Siguraduhin po ninyo na you will be doing self-defense, not violence po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dahil kapag nasobrahan kayo, ay pambihira. Pati kayo dyan, mga kaibigan, kulong po, mga ka-action ho natin, no? Samantala naman, DepEd, pinakamalaking pondo raw ang DepEd sa proposed 2027 national budget. Alam niyo ba kung magkano? Halos 1 trillion po, mga kaibigan, 976 billion pesos ang nakaalat na pondo para sa Department of Education. Number 2 po, mga kaibigan, sa listahan na Public Works sa DPWH, 644 billion pesos. Susunod naman ang Department of Health na nasa 353.8 billion pesos. Ika-4 po ang Department of Interior and Local Government o DILG. Number 5 ang Department of National Defense nasa 328.8 billion pesos. Number 6 ang Transportation, mga kaibigan, 302.2 billion pesos. Number 7 ang Agriculture, 261.7 billion pesos. Susunod, number 8, Social Welfare, 241.6 billion pesos. Number 9 po, ang CHED o Higher Education, 176.5 billion pesos. At number 10, ang Judiciary, mga kaibigan, na nasa 86 billion pesos po, mga kaibigan, mga ka-action. Ay pambihira. Ang kalain mo nga naman yan, ha? Alam niyo yung total po na hinihingi ng gobyerno, mga kaibigan? Ito po, 2027 National Expenditure Program. Ang total nito, mga ka-action, 7.2 trillion pesos. Wow! I feel good. Yung halos 1 trillion yan, saan mapupunta? Ayan, DepEd po, ha? Wow! Kalahating trillion mahigit, DPWH. Wow! I feel good. Sige, tingnan natin, ha? Kung kamusta po yan, mga kaibigan. Yan ang tanong ko lang, di po, I thought food security ang priority nila dito. Bakit nasa number 7 po siya? Ayan ang tanong ho rito, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ano? Ang sinasabi nila, food security ang dapat priority. Okay, ang education, sige. Talusable po yan, mga kaibigan. Ano? Talusable po yung education. Yung health, medyo number 3. Dapat nga higher pa dapat yan, mga kaibigan. Dapat nasa number 2 ho yan. Kung ako lang bigyan niya ng arrangement, mga kaibigan. Of course, number 1, DepEd. Number 2, either agriculture or DOH. Ayan, 2 or 3 yan. Naglalaban sa 2 or 3 yan. Ano? Tapos susunod po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ayan na, Interior and Local Government. Tapos nun, ayan, Public Works po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya yan po, mga kaibigan, mga ka-action natin. Ang daming pera po, mga sir, mga ma'am. Ang daming pira. Malaki-laking pira yan, mga kaibigan, mga ka-action. Pambihira. Pero take note, hindi pa final yan, mga kaibigan. Yan ay sinend pa lamang po sa Kongreso para talakayin po, mga ka-action ho natin. At yung pira ho na yan, yung budget ho na yan, hindi pa ho final yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Yan po ay kwan pa lang yan. Proposed pa lang ho yan. Kumbaga, ibebet pa ho yan, i-screen pa ho yan na itong mga ka-action ho natin dyan sa lugar na yan. Ano? Titingnan pa ho nila, mga kaibigan, mga ka-action, yung mga aabangan po riyan. At titingnan po, mga kaibigan, kung magkano ho, ang final ho na ilalagay po riyan, mga kaibigan, mga ka-action. So, abangan lamang ho natin, mga kaibigan po natin. Medyo nabibigla ako, sobrang laki nitong budget na hinihirit nila ngayon, Alam mo, every year action kayo, palaki itong hinihingi nito mga departamento na ito, Samantala yung sweldo natin, ilang taon ng floating, Sana po tumaas din, mga kaibigan, mga ka-action, kahit pa paano para makasabay po rito, Sige, anyway, yan po, mga kaibigan, ang latest po natin, Pero magpapaalam na tayo. Maraming salamat sa iyong pakikinig para sa ating programa at sa Radyo Hataw. Nakakasama po ninyo, mga kaibigan, sa ito atan puto-puting karaw, action ni Kamsada Pasyon, at sa ating Master Control, Action Kenneth Villanueva. Thank you very much po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. And of course, sa kanan po ng buo sa Radyo Pangasinan sa po Station Manager, si Violi Valdez Ferrer. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ito po, ang Action Radio Hataw. Dito lamang yan sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan, nagbabagang mga balita at sumasabog na mga expose na hinahagupit sa palatuntunang Aksyon Radio Hataw. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DW.